Positive Day Delivers, this is Dr. GGD Suha from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa ang YouTube channel, thank you very much. Alright, so bago tayo magpatuloy, batiin ko muna sa tatay ko. Happy birthday tayo yan. Iniwan mo kami agad eh. Naiyak na ako, okay. Anyway, so 2004 po, nawala yung tatay ko. So ilang years na, it's 2018 na ngayon. Happy birthday. Anyway, so bago tayo pumasok, sagot muna tayo ng isang tanong mula sa ating isang OFW. Sabi niya sa akin kahapon ay, Doc G, paano ba ako makakaipon kung napakalit lang ng aking sweldo? Ayan, so isang magandang tanong kasi I'm sure hindi niya lang to tanong din ng iba nating delivers. Paano ba makakaipon ng isang OFW kung napakalit ang sweldo? Ako, I was surprised kasi madami pala sa mga kaibigan natin na OFW ay ang sweldo po nila ay 12,000, 16,000, 18,000. So, gano'n lang po nagre-range ang sweldo ng mga kaibigan natin. So, paano nga ba nung makakaipon kung gano'n ang sweldo mo? Diba? Tama po yun. Tama. Napakaganda lang yung tanong. So, meron po akong tatlong isasuggest. Para makaipon ka po bilang isang OFW. Okay? Una, mag-plan and fix lahat ng expenses. Ibig sabihin po, lahat ng dapat mong gastusin, naka-fix yan. So, for example, ang ipapadala mo sa mga mahal mo sa buhay dito sa Pilipinas, kung 7,000, fix yan, hindi pwede lumabis. Kahit anong gawin nila, hindi pwede. Ito lang ang budget natin, okay? So, kahit ikaw din, yung mga gastos mo rito ay dyan sa ibang bansa, naka-fix din. So, hindi ka pwede, kung hindi naka-plan yung panonood ng sine, hindi ka makapanood ng sine. Kung hindi naka-plan yung paglabas mo, pagbili mo ng mga ganito, hindi ka makakabili. So, yun yung tinatawag kong fixed plan. Okay? So, ito yung talagang mahirap gumalaw kasi walang room for emergency, walang room for mga gusto mong bilhin. Bigla mga impulse buying, di ba? Wala niyan, okay? So, yun yung first thing na pwede mong gawin. Second naman, if you don't want to balikan natin number 1. Bakit yan? Kasi para nun, makaipon ka. Naka-fix ang mga expenses mo. May natira kang, let's say, 1,000 a month. So, yan ang sasave mo. Okay? Kasi pag hindi mo fix lahat ng expenses mo, hindi ka makasave ng 1,000 a month or 2,000 a month. Okay? Second naman, pwede mong option ay pwede kang magkaroon ng side job dyan o ibang racket, ibang mapagkakitaan. Diba? So, pwede kang extra. Di ko alam kung gaano kaposibli to dyan. Pero may mga kakilala tayo na nakapag part-time sa ibang company, di ba? Ng 2 hours, 4 hours. So, kung kaya. Then, yung kikitain mo po doon na extra, yun yung savings mo. Okay? Medyo mahirap nga lang, pagod ka. Alam mo yun. Pero, kakayanin mo yun kasi nga, meron kang target to save money. So, that's second option. Third option mo naman, okay, para ka makasave ay kausapin ng pamilya mo sa Pilipinas at sabihin sa kanila na magkaroon din sila ng ibang source of income. Okay? Para ron, halimbawa, dapat ang pinapadala mo sa kanila ay 10,000. Pero dahil meron sila ibang source of income, pwede na maging 9,000 or 8,000. Yung 2,000, iwanan mo dyan sa iyo, ayun ang savings mo. Okay? So, pwede po yun. Alright, so yan ang tatlong pwede mong gawing option kung paano ka makaipon kung ikaw ay isang OFW, okay? So, pwede mo po yung aralin ngayong gabi, ngayong umaga, kung anong oras dyan, isipin mo, alin ba sa tatlong options na to ang pwede mag-fit sa'yo para makaipon ka ng pera. Tandaan natin, hindi pwedeng hindi ka nakakaipon bilang isang OFW. Otherwise, hindi ka na makakawi dito, hindi ka makakabangon sa pagkakautang, at hindi mo mamimitang yung target, di ba? Pag hindi ka nakaipon. Tama po? Okay, so kaya kailangan meron kang gawing strategy as early as now. Okay? Hindi pa uli ang lahat. So, pwede mo pang gawin ng mga ito. Just pick your choice. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan nating OFW at pati sa mga pamilya nila dito sa Pilipinas. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!